Puntahan ko muna dun yung aking karanasan. Tagal na kasi akong hindi nakakaka. Tara, muling tayo magkakain. Kasi nagugutom ako. Tara, saan tayo mamimiling? What? Mang Kanor. Tara. A few moments later. Ano, manungo ko? Bravo. Tara, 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 tara. Uy! Ay! Puntahan ko muna dun yung aking karanasan. Tagal na kasi akong hindi nakakaka. Oh no. May marigasa. A few moments later. Ay, salamat. Gusto din kita ng kinakawat na santol. Oo. Sarap-sarap. Kamuway ng parapan ngawatan na akong mga santol. Ikaw malusan! Lusan! Lusan! Anay na! Malusan ka kami! Anay na! Anay na! Anay na! Wah, kamu ha? Anay na ha?